Favorite ko na nga kanta pa. Well, I heard there was a special place where men could go and emancipate the brutality and tyranny of their rulers. Well, this place is real, you needn't fret. With Wilbur Tommy to go and the red. It's a very big place, not blown up, remember. My remember, my remember, my remember, my remember. Place is wrong within these walls, a sanctuary that would never fall. Nagibot ko ba? Nagibot ko sana yan. Wish. Tapos na. Sige na. Putol kili. Ito tayo na. Nitita ka na. Ready ka? Balong dyan. Ready ka? Bro. Minecraft! Thank you, tita! Ito na, Bin. Puti kong like ko sa inyo. Ang mga badaan ko gani ng mga bayan mo, ikaw pa. Igo, tita. Igo. Kada ko, tita. Ay, kada ko, tita. Ano ang balong sa ila? Pagkakanta ko pa lang sang may laman bird nga anthem iyaman ka Minecraft. Gina pa siya daw. Yung takto na ano sa? Tuyok. O, tayo ang balong sa ila. Thank you. Thank you. Pa? Kasi ako gani kinaklat ko gani yung make up para mapatigit siya. Picture na mo daan ay tanan tanan diri ka mo. Five Nights at Freddy's. Ewa. May sa pagin may mga kandol. Yes, kuya. Yes, kuya. Si kuya to. Yung pinag-brother na ano dayaw. Ikaw kay kuya po. Yes, kuya. Oo, drop lang. Ikaw yapo. Sangko. Ano po mga pagkaon? Ikaw ba kayo lang kuya? Ito para sa Tinto ka rin, tinto. Tinto ka. Tanay pa lang lang. Tama na. Ayun, sana. Tita, ang t-shirt Five Nights at Freddy's 6. Oh. May kwan galing yan, may mic.